What's up guys? Welcome back sa among channel nga Outdoor Boys. Si Adjot amin nakadugay na abot. Padalong mi sa grassland sa Perpidad. Mag-vlog dito among wa pa may kadto dito. Overlooking daw gyapon ambot kung sa katinod. So, biyahe mi padong dito ah. Dapat kaganiha lang mi nabot dito. No, basa kay buhok ko. Oh. Kita tayo niya dito sa grassland. Bye-bye. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. What's up mga ka-outdoor na nami karon dire sa grassland. Grabe maraming nag-trail, grabe dalan trail. Uy kay mga motor, kay lowered kayo. So tara. Hiking tarada, exercise. Hapit nang bungga ka mong motor dire, giatay na imong tour guide dire, wa magsulti nga. Wapo day kay dalan dire ah, imong mga motor, mga lowered. Katauan lang mi dire kuan. Tauan rag kanay kanang. Kunay mga tao dire oh. Hindi, awas. May grass. Ngakar man rin. Kaya mong nakita mo na grass na na. Dili daw ni grass daw. Ang ngakagsaka rin mga kaut doon. Wrong, igana no? Mo din eh, grass dyan. Tura mo gisaka. Mubo pa kayo. Subidahon nun pa. Mga 5 kilometers pa ni. Among subidahon nun. Ay, awag bungkag siguro makina. Inyo bungkag. Tabay na ako niya kuha ba. Panalo kay kumo ta. Tara. Dito shortcut ba. Dito yo ay. Tara, ang view ng mga outdoor. Tara. Dili pa naman. Napay downhill. Ang dalan napay downhill, speeda pa mi dito. Para namin simi climb na ni mga ka-outdoor simi climb. Downhill. Kaisa, di, meron juga kanil ba tanawa. Niya be. Wala mo sa
go. Sanelix Music and the Beat. Gibot yun naman para sa inyo. So dahil mo kalimot mag-subscribe o i-click ang inyong bell button para ma-update mo sa mga bagong videos. Grabe. Tanawa mong gagawa na no. Dapat rin. Nyaway mga practice. Para sulit yung view. Mga ka-outdoor na namin diri karon sa among destinasyon. Grabe nga ka nang paway sa amin. Ayaw cool. Tora ang view. Tora ang view. Overlooking. Katula na kuloy ko abi. Bro, klaro kayo. Klaro ano lagi? Pastila mo ay. Pilaan. Ode. Aray, abi ko gitripan ko nila. Bapo guro dito kay wala kay sagbot. Oh, tara sila. Oh, lang. Unsa na? Sila, silingan na to. Maldito kay mo bana. Maldito ani bana ni mga kasama mo. Duwa naman ta ko anak, maldito jud kayo. Ina, lahi na po yung pilon nimo. Ostos ka. Ang pilon na po nimo, lahi na po nimo ang pilon. Sunod-sunod bang buka ng anak ko sa view. Grabe, kaulan na kayo guys, ura dagom na kayo mga ka-outdoor. Padung na ring ulan no, klaro kayo. Napuno na mig picture. Sige na mig picture, walay vlog. Testing mig suroy diri last suroy na mo diri ah. Last na mong last stop sa isa ka spot. Na tuwa ng ulan no. Abtan ng ulan. Ato, taligsik na gyud. Ulan yun eh. Guys, ulan na. Kita taon niya taod kay murag mabasa among kamera ni kay murag nagulan na. Shout out kay Ustog, Michael Jan Villamil o kang Renan Jano o kay Michael Go. Yan nasa kuan karon sa Middle East. O siyempre ako ang my loves niya si Mikey. Shout out tayo kang kuan Sharon Kalayon na nasa abroad sa Dubai. Mag-subscribe lang. Niga Paul. Shout out ako si Charles Paul Jadol. Si Jean Gray. O si Lovely. Ami sa Grassland karon. Sunday trip. Shout out Rolando Salon akong airpack na okay kayo mo hupok. Shout out si Monday. I love you. Oh, kay Nathaniel nga akong mangod. Gidi. Tuwa na sila akong mangod. Malata ko sila. Charot. Sa akong doon mangod si Nathaniel o si Kento kay I love you. Shout out nila Askia, Chabia, kay Jorek Bautista. Shout out sa inyo mga idol. Jorek, Kyle, Bautista o si Askia dyan. Shout out. So karon guys, nawala man ng ulan. Pababa namin. Balik ako nga itong buntuda. At kami sa balay ni Kaisa. Sa kuwang ay. Kalay ka panyo ha. Mga ka-outdoor, pauli namin. Pababa namin. Kay dagom na kayo. Ara to karon isa mga ligid. Mga ligid. Ayan na lang bro, sa pasakat ta. Sa mabot sa mo. 1 bar naman bud ni. 1 bar na lang. Hmm. Na lang na bud. Ah, magka-charge mo tayo Kaisa. Oh, sige. Pababa namin mga ka-outdoor. Iyan butod. Bro, shopping. Tingnan nga gan. Buntis. Tingnan nga. Ay. Shout out sa kong asawa si Happy. Tingnan nga nagtunami.
Shinkwili! Wow! Tayo! Ay! Bagon! Jagdag ko yun. Ay, pauli na na. Kuya, kapoy kayo mga ka-outdoor. Hangak kayo. Hangak pa siya. Outdoor, pakpa meron. Pauli nami mga ka-outdoor. Pikas tiil ang itukod. Kanang may kambyada. What's up guys? Nanami sa Christina. Mag-shotting midre sponsored by Kaisa and Mikoy. Ade, mag-chipin-chipin tatanan. Mag-chipin-chipin tatanan. What's up guys? Ang problema kay nagdula-dula mag-ML. Uncle Choy. Fanboy lang lakas. Ano mong tirada? Patay bikini ko. Kaya ay. Mag-inom sa amin guys. Mag-inom sa amin. Shout sa amin ha. Ending na naman mong live. Kita lang ta sa mong next vlog. Ay mo kalimutog subscribe o click the bell button. Bye. See ya. Malaking away na ron, malaking away. Malaking away to. Troy na yun. Ha? Malaking away. What's up mga ka-outdoor? Andito na naman kami sa panibagong episode. Kentoy versus Honey. Andito na. Scene of the crime of 5 o'clock in the morning. Oh? Banang na mo. Paningot siya. Paningot. Paningot. Kulbaan ba? Ikaw yung matirahan nun. Sang laki. Tingtong yan ang bakba ba? Ang pangalan niya ay si... Bukod sa mga Ito ay si... Pilan. Tristan K. Pilan. May tumatawag sa kanya na Ano mo man, awa? 5 o'clock in the morning. At ngayon ay dumating si Inspector Mikoy. Tulog dito. Kinuha ang kanyang cellphone. Dito. Pagkatapos ay Parot na. no call history. Ala. Yun pala. Ang suspect. Dinlit sa suspect. Natakot mahuli. Ngunit, nahuli siya. Inspector. Miko. Abangan. Eh, naka. Soko. Tulong naka. Sa susunod na vlog. Magandang gabi po. Andito na naman po tayo sa ating panibagong episode. Di yung manoy, may isang laki na Bugo. Nagsisigarilyo. Ngunit, may kausap daw sa madaling araw. Ngunit, hindi ito yung kanto. Hindi sa... Babae, multo pala. Uy!
natin. Kasi meron nang natutulog. Magbabalik ko ang Jessica Soho. Jessica Soho. May Enrique sa birthday. Ay, kapuya ya. Nagbabalik po ang Soko. Scene of the crime. Andito na ulit tayo, si Kentoy. Binigay ang kanyang cellphone upang imbestigahan ni Major Mikey na taga Davao Housing. Ang salarin ay tumatagas ang kanyang pawis. Ay, pawis oh, may pawis oh. Chat.